Malamang ay narinig nyo na yung mga salitang most likely you already heard the words Nalaumen, Napuduten, Nalamiisen, Nadalusen. Iyan ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga adjectives na gamit ang ating suffix na en. Alamin natin ngayon yung iba pang mga halimbawa at yung mga kahulugan niyan. Nung nakaraang video natin, ang ginawa natin ay verbs na ang gamit ay yung suffix na en. Ngayon, kung sakali naman na hindi nyo pa yan napanood at gusto nyong panoorin muna, i-check nyo na lang yung link sa ibaba sa comment section o kung gusto nyo naman, pagkatapos ng video na to ay sunod nyo naman yang panoorin. Ngayon, ang gagawin naman natin ay adjectives gamit ang suffix na en. On our previous video, we did verbs with the suffix en. Now, if you haven't seen that yet and maybe you want to watch that first, you can check the comment section below for the video's link. And then you can come back here or watch this video now and you can watch that later. On this video, we are going to do adjectives with the suffix en. Dakkelen. Dakkelen. Dakkelen means big. Now with the suffix en, dakkelen, it means already big. Malaki na. Narugit. Narugit means dirty or sa Tagalog, marumi o madumi. Now, with the suffix en, narugitan, narugitan means already dirty o marumi na, madumi na. Narugitan dayta, marumi na yan, madumi na yan. It's already dirty. Nadadael, nadadael. Nadadael means no longer working, not functioning, destroyed, or when it comes to food, spoiled. In Tagalog, for Tagalog speakers, ang salitang katumbas nito ay sira. Sira. Now, with the suffix en, nadadaelen, nadadaelen, in Tagalog, sira na. Nadadaelen dayta. That's no longer working. Sira na yan. When it comes to food, spoiled. That's already spoiled. Nadadaalan dayta. Sira na yan. Haan mo nga kananday tuyon. Nadadaalan. Don't eat this anymore. It's already spoiled. Nalamiis. Nalamiis. Nalamiis means cold. With the suffix en, nalamiisen. Nalamiisen. Already cold. O sa Tagalog, malamig na. Malamig na. Naluum means ripe. O sa Tagalog ay hinog. Ngayon, kabit natin yung ating suffix na en. Naluumen. Naluumen means already ripe. Hinog na. Now, with our last two adjectives, i-observe nyo po yung vowel next to the last letter sa end ng ating word. Let's have Nadalusen. Nadalos. Nadalos means clean, malinis. Nadalusen. Now with the en, Nadalusen. Nadalusen. Now, tingnan nyo kung ano ang nangyari sa ating vowel, which is letter O, na naginang letter U. Napudot. Napudot means hot, or sa Tagalog, mainit. With the en, napuduten. Napuduten. It's already hot. Mainit na. Mainit na. And that's all, guys. Until next time.